Panggam gimatang. Dagita tihang nga gay ayab. Oh. Iti naala yan. Dagita nga gay ayab niya eh. Babate. Babate niya. Oh, babate. Naman itugtugod yung dapong. Nay, ganang oras na yung kaili ka. Itong malam. Basta may video garot ko dadakkel mala. Jadi kabuan lambat mo eh, John. Mamamalaan mo. Impam mo nga taa. Impanin. Bilang ko agamin. Ismaglawanan. Pagdadak ka at tilapia may isa. Basta mo lang. Gagito yun. Ha, kahit kita ready. Pusa talaga. Ako next try ya. Kapila ito. Awanan ko na naman. Dito kami manguha guys. Bali tatanggalin lahat yan mga kabossing. Ang water line sa gabal. Sa baba niyan kasi dyan sila nagtatago. Dyan sila namamahay. Yan guys, malapit nang matanggal lahat. Konti na lang. So wait a minute. May IC talok. Oh. Gurami. May IC. Against the light pala. Pala ka. Against pala ka. Hey. Sige. Nata. Uy, tilapia!
Lagi ko na nga. Ah. Diyan di pag yanan. Ito, di pagikan. Big one. Na, tito. Ah, saan? Ay, dapin na lang tito Diner. Hindi na ala na. Hindi kita. Tito sini. Oh. Nakita naman din sa ako. Dalag na atan. Day. Dito to. Ikakaldi mo. Po. Buntik kan. No. No. Ay, sige. Ganti ko na. Buntik. Ngayon ko nasakit ata dito. Nasakit ako. Nangiwak ng punta. Ito sa atin ka ng Taman ni pagka tayo kasi. Kamu laman ito ni. Nagalis ato yung gloves ko. Basti. Dani ta. Yan. Tabangi. Nagamata ako. Ada. Oh, ano na po. Ama. Na? Hindi kayo manggain tapan tayo mayaw. Ito sila mga kaibigan. Dito tayo sa tingan ng pustok. Dito tayo sa gitna ng headlight. Gawa namin dahil sa kahirapan. Wala nang makain. Sa bahay sa kamkam malam. Kita manupusa. Uno bolito ay bolito. Kasla bulkwan. Binting timatanan. Mamug mo pa niya. Udang lagayam. Tungkin na. Garaw.
Oy! Haha! Nadapwa mo minsan ah. Tama. Ni? Duldog. Nakalagdaw pa ilang matambon na tanya. Tuloy. May sakalaw nga na ala kung tumalaw ka pala. Yeah. Look naman ako. Ang rat. Ganda dito. Ano man? Doon. Doon niya. Nabuka. Kami lilipat na mga kaboseng. Hindi nadapuan ang ima namin. Kasi ipi na dito daw. Matay ka. Abay malalim. Malalag na patay. Magtaki. Ay! Nakita naman. Jay. Ado. Patakasin doon lang bro. Takasin yun, sayang. Babasi. Baka no. Igal, sublaw ni. Igal ko. Awanin, lasan. Awanin. Na? Apa nagabilawan ng puto na kanya? Abay matindi.